Double file, double file. Huwag na. Wala kalaban. Hindi, may wala may dikit sila. Ha? Bala. Saan tayo mo? Bala, bigyan ng bala. Ayaw pa lagi, paningin mo. Stop! Double fire. Brother! Bala, oh. Bro. Brother! Asa ka? Tago niya! Panita mo! Bala. Palasin! Pipinisin ka sa yan to. Pipinisin ka pag bumasalan may sabay sumikil sila, no? Ha? Lanmay, tapos finishing ganyan ba? Wala ni patok yung wala dito. Sirlen! Okay pa ka? Evacuation on. Lagi. Evacuation. Bala. Let's delete. Wala na dala, sir. Manubit na. Hindi pa makabot sa kalasing sir, hindi pa Hindi ko na engineering. Dito ba ito sa engineering sir, hindi pa tayo sir. Palabas kami dyan sa highway. Palabas kami sa highway sir, hindi pa nakabot sa highway. Bala. Sir, dalawang Bala. pero okay pa yung condition, okay yung condition. Makabuto. Kailangan na namin ng Ambulance, ki. Ambulance. Pasok tayo sir, papunta sa kayot. Ambulance. Ayun, ki. Walay. Ila, palo. Ila, palo, sila.